Hi kapatid! Welcome back po sa akin channel. It's me, Gracie. Share ko po sa inyo kung paano ko gawin ang ating Swiss Merang Frosting na walang butter. So, start po tayo sa ating ingredients. Madali lang to. Madali nyo lang masundan. So, start tayo sa ating unang ingredients. Uh, I'm using half cup of white sugar. Yan. Then, sunod nyo po ang ating pinch of salt. Sobrang konti lang ah, ayuday salt siya. Sobrang konti lang ilagay niyo mga sis. So, ilagay na po natin. Yan, halo na po natin maigi. Make sure na maubos yun kasi konti lang naman yun eh. Then, four large egg. Egg white lang mga sis ang ginamit ko dito. So, make sure na wala pong yellow na mahahalo sa ating white eggs para po sure na mabubuong ating swish merang. Halo na po natin. Yan. Simutin natin yung mga sisayang naman. Then, 4 drops ng ating McCormick Lemon. Yan. Yan po yung magiging flavor sa ating swish merang. Magpapasarap lalo ng ating swish merang. Make sure po na wag natin ilalagay sa ating ano sa tapat ng ating bowl kasi baka bigla natin maibuhos yan pangit po yung lasa pag sobrang ano So, start na po tayo para matunaw po ang ating uh, white sugar and egg whites. Um, magpakulo lang tayo. Then, lalagay natin dyan yung ating swiss meringue. Yan. After po natin mahalo, lalagay na po natin dito sa ating kumukulo na bowl. Make sure mga sis na hin yung pinakailalim ng bowl, hindi yan sasaya doon sa tubig na meron tayong pinakuluan. Basta dapat, ano siya, medyo malayo siya. Then, ilagay lang natin yan, hintayin lang natin na matunaw yung white sugar doon sa ating egg whites. Make sure po na ano na siya, tunaw na siya, then itetest nyo siya sa inyong ano, finger or daliri. na uh, uh, hawakan po siya. Tapos, ititingnan niyo po kung may, may makakapapa kayo na buo-buong sugar. Then, pagka wala na pong buo-buong sugar, pwede, pwede na po yun. Yan, make sure po na palagi po nating kakapain kung talagang natunaw na yung sugar doon sa ating egg whites. Yan. Para po talagang ano haluin din natin para talaga matunaw. Yan, check ulit natin kung tunaw na talaga yung ating white sugar. Yan. Check po lagi natin. Then after po nyan uh, okay na po siya. Um, Patayin na po ang ating kalan. Then Proceed na po tayo sa ating pagbibit ng ating Swiss Marang Frosting. So, ito na po. Ibibit na po natin siya sa ating stand mixer. Yan. Then, ilagay lang po natin ang ating Swiss Marang doon sa ating stand mixer. So, ang gamit ko guys na stand mixer is Hanabishi. Yan. Then, beat lang po natin siya hanggang sa makuha natin yung stick pick na hinahanap natin sa ating swish merang. Yan. Make sure mga sis na yung ating mixer or stand mixer na gagamitin is yung bowl niya is abot doon sa ating swish merang. Kasi minsan, katulad dito, inaangat ko pa siya kasi hindi siya umaabot. Kapag hindi siya umaabot mga sis, iangat nyo lang kundi yung bowl para po mahalo ng husto. Yan. Then, pagka medyo alam nyo na na nag-stick pick na siya, yan. Then, check nyo lang para malaman natin kung pwede na siya. Yan. Malapit na po siya mga sis. Bit nyo lang siya 3 to 4 minutes. After po noon, pag stick pick na po at hindi na po siya ah uh, nalalaglag, is okay na po yun. Yan. Then, check po natin if okay na po ang ating sismerang frosting. Ayan. Mas maganda sis if sun mixer yung gamit. Pero okay lang din naman if hand mixer din kasi yun lang din minsan ang ginagamit ko kapag konti lang na frosting ang gagamitin ko. Yan, check natin mga sis kung okay ng ating susmerang Yan, using spatula. Yan, tingnan natin if babagsak na, babagsak siya. Yan, pagka hindi na siya bumagsak, mga sis, okay na 'yon, stable na siya. Ah, uh, gawin niyo 'to mga sis kasi sobrang stable 'yan. Hindi kayo mapapahiya at mura at affordable pa siya. Kaya talagang sulit na sulit. O, tingnan niyo mga sis, oh. uh, stable siya, super stable siya yan hindi na siya bumabagsak so ayan tapos na po ang ating swiss meringue frosting tama lang yung mga lasa niya hindi siya sobrang tamis kaya sulit na sulit inyo naman mga sis sobrang stable talaga niya ayan napaka-perfect ng ating swiss meringue frosting ayan so gawin niyo to mga sis sa inyong bahay try niyo at sulit at affordable uh, para sa ating mga cupcake and cakes. Yan. Sobrang stable, oh. Tignan nyo, oh. Hindi talaga bumabagsak. Sa mga sis, meron po tayo mga cupcake dito. I'm using ah uh, Paji bars, saka water tops, kasi hindi ako gumawa ng cupcake. So, yan lang ang lalagyan natin ng ating trishmerang. So, gagamit tayo ng ating piping bag at ang ating piping tip na gagamitin is yung ating 2D piping tip so yan, lalagay lang po natin sa ating piping bag sa pagdalagay ng ating Swiss meringue Frosting. Uh, pakita ko sa inyo sis kung gaano stable. At makikita nyo mamaya na itataktak ko yung mismong cupcake para malaman nyo na talagang stable siya at hindi siya nalalagdag sa ating cupcake. Yan. Sulit na sulit to. Affordable pa. So, okay mga sis. Sorry po, naputol po aking vlog. Dahil po, naubos ang aking memory. So, ayan mga sis. Pakita ko sa inyo. Kung gano'ng ka-stable ang ating swish merang frosting. As in, hindi siya bumabagsak. Kahit anong itaktak na dyan. Ayan, napakasulit oh. Tingnan nyo, kung gano'ng ka-stable ang ating swish merang frosting. Ayan, talagang hindi siya bumabagsak. Napakasulit. Okay mga sis, maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo ang aking bagong upload na video. Sana may matutunan kayo. Then, sana po subscribe kayo sa aking channel. Click nyo yung notification bell para lagi, lagi kayo updated sa aking mga bagong videos na i-upload. Maraming salamat sis. God bless. Bye!